Maligayang araw po ng Sabat sa lahat ng mga kapatid. Akala ko si Pastor Casimiro ay malakas ang loob. Mas malakas pala ang loob ni Pastor Andoy. Sino po ba yung nandun sa Bali, Indonesia sa nakaraang ASI Convention? Ah, wala. Doon nakita po na napakalakas ng loob ko. Kami ay umalis kahapon onong noong uh, Webes patungo, patungo sa Naga View College para sa installation ng ating mga officers sa ating college doon. At kahapon naganap ang installation mga kapatid ko, nandun ang mayor ng Naga City at napakabuti ng ating Panginoon na sumusulong ang gawain nitong ating Naga View uh, College. Ngayong umagang ito, ako ay magsasalita na may kinalaman sa spiritual dimensions and growth. Paghisigapan po natin na matapos tayo, tama sa oras kung hindi man, kasi dapat ako'y nagsimula ng 9.15 at ang aking tapos ay 10.15. But we'll try our best na medyo hindi tayo makakuha ng Arab worship. Okay, ang ating pong topic ngayon na pinapadiscuss sa akin, the spiritual dimensions and growth. Kailangan natin ang paglago sa ating personal na buhay para tayo ay mga pagbigay din ng paglago sa ating mga kapatid na ating pinaglilingkuran. Sinasabi sa atin sa 1 Pedro 5.8 ang wika ng Biblia, be alert and of sober mind. Your enemy, the devil prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Kinumpara ni Apostol Pedro ang kaaway na katulad ng leon. Hindi po ito leon sa bahay. Kasi Meron po kasi'ng lalaking nagsalita eh. Uh, nagyayabang siya. Ang sabi niya sa kaniyang kaibigan, ang pangalan ay Johnny. Alam mo, Johnny sabi ni Peter, ako ang leon sa bahay. Pagkaka niya ko'y nagsalita, takot na takot ang mga katulong pati ang aking mga anak. Eh samantalang siya po ay nagmamalaki at nagyayabang. Dumating ang misis. Sabi ng Mrs. Peter, umuwi ka na. Nanginig si Peter, mga kapatid. Sabi ni Johnny, Pare, akala ko ikaw ang leon sa bahay. Bakit ikaw nanginginig? Dumating lang ang misis mo. Ang sabi ni Peter, Pare, kung akong leon sa bahay, dumating ang mayari ng leon. Kaya yung misis ang mayari ng leon. Pero itong binabanggit ni Peter, Apostol Pedro, mga kapatid, ang kaaway natin ang jablo na parang leon. Uh, ako ay mahilig manood ng mga sa sa mga animals, sa uh, sa safari. Pagka ang leon ay gustong uh, kumuha ng kanyang makakain, tinitingnan ng leon kung sino sa mga hayop na kanyang uh, kakainin, yung pinakamahinang tumakbo. Pagkatapos, hahabulin yon. At madalas, successful ang mga leon sa kanyang gustong kainin. Ganun din po ang jablo mga kapatid. Kung santay mahina, doon tayo titirain kung tayo po ay matatalo sa kanya. Mahina tayo, pero kinakailangan natin ang kapangyarihan ng Santong Espiritu ang ating Diyos para tayo lalakas sa ating pumbuhay na bilang mananampalataya. Ang sabi sa atin sa Country Living, page 77, No man is so high in power and authority but that Satan will assail him with temptation. And the more responsible the position a man occupies, the further and more determined are the results of the enemy. Let God's servants in every place study his word, looking constantly to Jesus that they may be changed into his image. No ako ay hindi marunong magpatay ng aking cellphone. Kahit na hating gabi may tatawag ako ay sasagot. Pero ngayon nababalutan ako ng hindi magandang damdamin. Kaya kapag kagabi, ang aking cellphone ay akin ang pinapatay. Kaya pag po kayo tumawag sa akin, una, mag-text muna kayo. At ako ang sasagot sa, at ako ang tatawag sa inyo. Kasi mga kapatid, sa panahon na ito, ang daming tumatawag at masama ang sinasabi. Kahapon, mayroong nag-text sa akin, hindi ko talaga, hindi ko talaga pinansiyo, hindi, hindi ko sinagot, lalaki ba kayo? Mukhang ang, ang babaeng ito ay ang tumagnetes sa babae o kaya ng lolo Mga kapatid, sa panahon na ito, kung isan, makita ninyo sa inyong cellphone, kayo ay binigyan ng load na 300 load. Nako, napaka, napaka uh, tuso ng jablo mga kapatid. Kaya mag-ingat-ingat tayo. Kahit anong tungkulin natin, kahit anong trabaho natin, ang jablo ay nandyan para tayo ay kanyang matukso. At kapag ka tayo'y tinukso niya at tayo ay nag-respond mga kapatid, that will be the end. Napakahirap ng bawin. Halimbawa, ang mag-asawa at pagkatapos ang isa ay hindi tapat sa kanyang pangako, sa kanyang asawa at sa kanyang Diyos, mga kapatid. Nandyan, pagka nasira, parang basong babasagin na mahirap na pong ibalik, mga kapatid. Kaya nga, walang pinipilin, Diablo. Lalo na kung ikaw ay may tungkulin sa church. Alam niyo ang mga deacon, no? Meron po tayong kapatid na hindi na po dumadalo. Itong isang noo kay nakadistino sa Clark Air Base. Merong mga Amerikano diyan. Merong isang Air Force na babae, nabuntis siya out of wedlock. Pagkatapos nabanggit niya sa deacono yung kanyang problema, ito naman na nabanggit sa kanyang asawa at pagkatapos itong asawa, pinagsabi na, hindi na po dumalo itong ating kapatid na ito. Kaya nga, tayo magingat. Halimbawa, meron po nabanggit sa atin mga kapatid. Kumisa naman sa idalangin po natin ang ganitong kapatid pagka yung, uh, uh, yung, midweek. Pagkatapos kapag kayong bitin, ang tatanong ng mga kapatid, ano nangyari, ano nangyari, bakit kailangan idalangin? Mabuti pang banggitin na natin na siya po ay may karandaman. Ah, ating banggitin ng ganon, kaya sa komisan bitin. Ano po? Kaya walang pinipili ang jablo na kanyang ah, uh, gustong uh, matukso. Narito ang mga prinsipyo para po tayo ay uh, makalaban sa atake ng jablo. Okay? Number one, study God's Word. Pagka tayo nag-aral sa salita ng Diyos, mga kapatid, tayo po ngayon ay titibay sa ating pananampalataya. Sa isang prinsipyo para ang ang isang Kristiyano ay lalago sa kanyang pananampalataya, kailangan natin mag-aral ng salita ng Diyos. Hindi ka maaring maging saksi, hindi ka maaring mangaral tungkol sa Panginoon maliban na ikaw ay hindi mag-aral ng salita ng Diyos. Meron tayong isang pastor dyan sa South Central. Magaling itong pastor na ito. Uh, ito ay bayaw ni Pastor uh, Gabenya, si Pastor Bito. Ang sabi ng mga, mga, yung isang pastor ng isang sekta, ang sabi sa kanya, ikaw na bata, ikaw ang sasagot sa mga tanong namin? Yung mga matandang pastor na pastor ninyo, hindi sumagot sa mga tanong namin eh. Sabi ng pastor na ito, alam nyo mga pastor, itong mga pastor naming ito na matatanda, scholar namin yan. Hindi sasagot sa mga walang kakwenta-kwetan tanong. Ako ang tanungin mo, kahit walang kwenta, sasagutin kita. O oh, hindi na, hindi na magtatanong. Pagkatapos, meron ding isang diumano ay kaadib na ngayon ni Suryano Ang sabi sa kanya, Alam mo, pastor, ako ay dating member ng Seventh-day Adventist Church. Pero kung kanya akong walis dyan, nandito ako ngayon kay Soriano O sige, sabi ng pastor na ito, Kung ikaw ay dating Seventh-day Adventist, ilan ba ang fundamental doctrine ng Seventh-day Adventist? Twenty-eight. Bataman ho. O ngayon? Sa 28 Fundamental Doctrine ng Seventh-day Adventist, alin ang panlima? Ah, hindi makasagot. Sabi niya, hindi ka naging Seventh-day Adventist. Hindi mo masagot, alin sa mga Fundamental Doctrine ng Seventh-day Adventist ang panlima? Kaya, pagka tayo nag-aaral ng saitan ng Diyos, marunong tayong sumagot sa mga katanungan. Ano pa? Looking constantly to Jesus, Si, si John the beloved, na dating son of thunder, dating lalaking ambisyoso, dating dating lalaking merong mainit na ulo, but by beholding Jesus, he became a man of change. Naging lalaki siya ng pagbabago. By beholding Jesus, pero kung minsan, meron tayong mga kapatid na nagsasalita sa pulpito at sabihin, mga kapatid, huwag kayong titingin sa akin. Tumingin kayo sa ating Panginoon. Eh sabi naman ng mga kapatid, pastor, umalis ka dyan para hindi ka makita. Kaya, pagka tayo nagsalita, mga kapatid, dapat nakikita sa buhay natin. Oh, ang kailangan natin, looking constantly or look constantly to Jesus. Si Jesus, by beholding Jesus, you become a man and woman of change. Ang pangatlo, seek earnestly to be transformed. Kinakailangan ma-transform tayo, mabago tayo. Pagka si Kristo at ating minasdan, mga kapatid, mababago tayo ayon sa ugali ng ating Panginoon. Ang sabi nga ni Ellen G. White sa aklat na Christ Object Lesson, page 69, When the character of Christ will be reproduced among God's people, then He's going to come to claim His own. Kinakailangan matransform tayo ayon sa ugali ng ating Panginoon. Ngayon, ang Diablo, ang kanyang unang tinitira tayo. Pagka hindi tayo natira ng Diablo, mga kapatid, hindi siya nagtagumpay kung minsan sa ating pamilya. Ha? Huh? At kung minsan naman sa ating iglesia. Kaya kung minsan ang ating mga anak, pagka ang pastor ay magaling na pastor, mabait na pastor, pagka hindi nakuha ng jablo sa mga anak kung minsan. Kaya minsan nakakalungkot, sasabihin pa ng iba, anak ka pa naman ng pastor. Ha? Huh? Kaya idalangin natin mga kapatid ang ang ating mga anak ng mga pastor. Kaya different levers ang attack ng ating kaaway. Ano ang ating kailangan para sa, para sa tayo lumago? Ang ating personal na buhay, paano tayo lalago, mga kapatid? Una, siyempre, ating pag-aralan ang salita ng Diyos. Tatlo pillar para ang isang kristyano lalago. Number one, mag-aral ng salita ng Diyos. Ano pa? Ang sabi nga, study to show Thyself approve unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Without constant study and dependence on God's word, no one can be a worthy steward of his ministry. kaya nga ang isang lingkod ng Diyos ang isang saksi ng ating Panginoon kinakailangan siya ay palaging mag-aral ng salita ng ating Panginoon ano pang kailangan unless deacons and deaconesses personally discover the message and the power of the word they cannot be God's ministerial stewards kaya kailangan po natin ang mag-aral ng salita ng ating Panginoon. Select a Bible translation that you, can, you are transform with. So sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos, meron tayong personal na Biblia. Bagamat marami tayong Bible, kumisan different versions mga kapatid, mag-select tayo ng Bible, palagi natin ginagamit ito at tayo po ay uh, kumuha ng translation upang ito ang ating palaging pinag-aaralan. Set aside a specific time each day for study and meditation, preferably first thing in the morning. Tayo po ay pipili ng oras, ng panahon mga kapatid at ng lugar sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang ating Panginoon, early in the morning, ang sabi ni Ellen White, siya pupunta sa isang liblib na lugar. Pagkatapos ngayon, siya ay makikipag-usap sa kanyang amang nasa langit. Decide on a study plan. Inyo pong uh, itakda ang inyong pag-aaral ng salita ng Diyos papaano kayo lalago na bilang isang Kristiyano. Keep your journal as you study the word. Okay? ano pa, apply the scripture you have studied to your personal life. Kung anong napag-aralan natin tungkol sa ating Panginoon, isa kabuhayan natin mga kapatid. Ang sabi nga ni Apostol Pablo, kayo kanya ang buhay na sulat na babasa ng mga tao. At mga kapatid, kung minsan wala pong ibang mabasa ang mga tao, kundi ang buhay natin na binago ng banal na spirito. Begin and close study with a prayer. Kaya ako, pagka nag, nag, nagbasa, manalalangin muna ako. Sabi ko sa Panginoon, Panginoon, sa magitan po ng aklat na ito, mangusap po kayo sa akin. At pagkatapos, of course, pagkatapos ng inyong study, kayo po ay manalalangin sa ating Panginoon. Look constantly to Jesus. Palagi nating masdan ang ating Panginoon. Looking constantly to Jesus means that we fix our eyes, our hearts, our affection, all, our all, upon Him. Meron pong istorya, ito'y nangyari sa sa America. Sa gawing uh, New York. Meron pong isang bata na nagka ng kanyang violin. Siya po ay nasa kariton at mayroon siyang ilaw. Yung isang taong naka-Mercedes-Benz ay parang na-attract sa batang ito. Bumaba sa kanyang kotse at pagkatapos ang sabi ng naka, uh, nakasakay sa Mercedes-Benz, Boy, bakit nandyan ka? Madilim na at saka malamig ang paligid. Meron ka bang bahay na uwian Sabi ng bata, o wala po. Gusto mo, sasama ka sa akin. Pag-aaralan pa kita how to play violin. Kasi siya po nag-tututog ng violin ay uh, self-study lang. Pumayag ang bata, pinag-aral siya. Naging dalubasa siyang manutog ng violin, mga kapatid. At pagkatapos siya po ay uh, tumutugtog sa mga concert. Samantalang siya po ay tumutudog sa kanset isang araw, pagka pumalakpak ang mga tao, napansin ang, ang lalaking ito ay nakatingin sa sulok. So ang ginawa ng reporter, siya po ay pumunta sa likuran ng stage. At kanyang napansin kung bakit ang lalaking ito pagkatapos na siya nagplay ng violin at ang mga tao ay pumapalakpak at hindi tumitingin sa mga tao, kundi sa isang sulok, napansin po niya yung nagpaaral sa kanya, yung kumupkup sa kanya, na tuwing siya'y pinapalakpakan, doon siya tumitingin. Kung minsan may mga taong kapag ka nagtagumpay, lumalaking ulo. Pero kapag ka tayo po ay nagtagumpay at tayo titingin sa ating Panginoon, at lahat ng glorya ay ating ibalik sa Kanya, hindi lalaki ang ating ulo. Ano ba sabi? looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has set, sat down at the right hand of the throne of God. Kaya ating masdan ang ating Panginoon. Bakit po? Ang sabi ng ating Panginoon, ako ang puno, kayo ang sangah kung papaano ang sanga ay mawala sa puno, ano po, ay walang magagawa, hindi magbubunga, ganun din tayo, dapat tayo ay nakakabit sa tunay na puno, walang iba kundi ang ating Panginoon. Called to serve as deacons and deaconesses, our ministry becomes effective when we are firmly rooted and grounded in Him. Meron pong Isang pastor ang dumalaw sa kanyang membro kasi nabalitaan ng, ng, mem, ng pastor na ito, di umano, ang kanyang membro ay nakipagsayaw ng gabi. So ang ginawa ng pastor na ito, dinalaw ang kanyang membro. Kung totoo nga, noong gabi yon nakipagsayaw siya. Eh, pagkatapos na nagtanong ang pastor, ang sabi ng membro ito, Pastor, totoo po, ako po'y nakipagsayaw, pero samantalang ako po'y nakikipagsayaw, ang aking partner ay aking binibigyan ng Bible study. Ewan ko, paano yun? Ano po? Kaya tayo po ay tinawag para maglingkod. Kung gusto nating maglingkod, mga kapatid, kinakailangan ha? tataas ang ating kabuhayan kristyano. May mga gustong maglingkod sa Diyos, pero hindi mataas naman ang kabuhayan kristyano. Desire of Pages, page uh, 675 the life of the, the vine becomes the life of the branch, so the soul dead in trespasses and sins receives life through connection with Christ by faith in Him as a personal Savior. The union is formed. The sinner unites his weakness to Christ's strength. Kaya yung ating kahinaan, pagka tayo na-connect kay Kristo, lalakas tayo sapagkat tayo ay nakasanib sa puno. The humanity of Christ has touched our humanity and our humility has touched divinity. Alam nyo, merong, nung ako ina-CLC, merong isang pastor dyan, napakagaling magkwento. Ang sabi niya, alam mo, pastor, ang tatay ko napakagaling magtanim. Nagtanim daw ang tatay niya ng mangga na kinalabaw. Noong ang manggang ito ay namumunga na, nilagyan ng sanga ng piko. Grafting ang tawag doon. Grafting. Di umano, itong sanga ng piko, nabuhay sa sanga ng kinalabaw. So pagka sila nag-harvest, may piko, may kinalabaw. Nagsubok daw ang tatay niya, grafting na naman. Nagtanim ng talong. Nang malaki na yung talong, nilagyan ng sanga ng kamatis. Nabuhay na naman. So merong kamatis, may talong. Pero merong pong nagsubok di umano, kawayan at saka saging. Nabuhay Magandang resulta. Alam po ba ninyo ang resulta? Banana Q. Kaya, kinakailangan tayo po ay makasanib sa tunay na puno. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Seek to be transformed. Do not be conformed to this world. Huwag tayo mag-ayon sa libutan na ito. But be yet transformed by the renewing of your mind that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So pagka po tayo sa puno, tayo mga sanga, mababago ang buhay natin. Make God your entire dependence. When you do otherwise, then it is time for a halt to be called. Stop right where you are and change the order of things. Pagka po tayo ay na sa ating Panginoon, sa ating transformation. Medyo binibilisan na natin ang wika sa Sons and Daughters of God, page 105. Put your whole being into the Lord's hands, soul, body, and spirit, and resolve to be His loving, consecrated, and agency, moved by His will, controlled by His mind, infused by His spirit, then you will see heavenly things clearly. Makita natin ang makalangit na bagay na malinaw sa atin. na ano po? ang ating pamilya, sa ating pagilingkod, sa ating paglapit sa Panginoon, hindi lang tayo kasama ng ating buong pamilya. Ano po? Kaya nga, yung ating babasahin yung tungkol sa mga diakono na po may kriteriya kasama roon ang kanyang pamilya. A family that stays close to Christ and grows on him, finds less room for temptation on sin to take root. Ang sabi ko nga sa inyo, kung hindi ba kuha ng Diablo ang, ang Diakono, kaya Dikones ang kanya namang pamilya na po. Kaya kasama ang ating pamilya. Ano ba sabi? Strong families not only ensure their own spiritual growth, but also are able to minister to others in the church. Maganda po tayo maglingkod kasama ng buong Familia. home should be made all that the, the word implies. it should be a little heaven upon earth, a place where the affections are cultivated instead of being studiously repressed. our happiness depends upon this cultivation of love, sympathy, and true courtesy to one another. Ano pa sabi? The family, a family that prays together, stays together. So hindi lang po tayo nag aaral sa salita ng Diyos, tayo po'y nanalalangin, ano po, nanalalangin tayo, nakasama ng ating pamilya. <coughs> okay? Skip na natin to. It is the spiritual responsibility of deacons and deaconesses to work toward making their homes a heaven on earth. Ang panukala ng Panginoon sa ating mga tahanan, maging langit nangitan sa lupang ito. Prayer in the family is not limited to asking for God's help with challenges uh, others or we are facing. Family prayer affirms God's loving presence in our lives and praises Him for guiding and blessing us. Prayer is our special way to grow closer to Jesus, both as individuals and as a family. So, nag-aaral ng saita ng Diyos, tayo po'y nanalalangin mga kapatid. Ho, yan ang mga pillar para sa ating ikalalago sa ating pananampalataya sa ating Panginoon children who receive this kind of instruction will be prepared to fill places of responsibility and by precept and example, will be constantly aiding others to do right. So, pagka ang, ang ating pamilya, kasama natin sa ating pagilingkod, kasama natin sa paglago, kasama natin sa ating panalangin, mga kapatid, ay ang ating pong pamilya nagiging example sa ating paligid. Those whose moral sensibilities have been blended with appre will appreciate a right principles. They will put a just estimate upon their natural endowments and will make the best use of their physical, mental, and moral powers. Such souls are strongly fortified against temptation. Na tayo po ay pinapatibay laban sa mga tukso ang sabi nga ng ating Adventist home. Kaya sa ating pong mga Diakono, Diakonesa, maganda po yung ating team ministry sa ating pagilingkod kasama ang buong pamilya. Team ministry, ministry team, study God's Word. Kaya kailangan natin ng worship pagkayong umaga, kailangan natin ng worship pagkayong gabi. Pero ngayon, marami ng mga tahanan nawawala ang worship. Start its ministry meeting with a group prayer. Yan, yung ating panalangin. Follow it with a short Bible study or meditation. Set aside a period for personal or intercessory prayer in a small group. Nabanggit ko mga kapatid, yung, yung pillar ng ating paglago sa pananampalataya, pag-aaral sa salita ng Diyos, yung pong panalangin at yung pangatlo ay yung witnessing. Ito yung binabanggit po mga kapatid. Meron tayo ngayon programa ng ng total member involvement. Tayong mga magulang, mga diakon, mga diakonesa, involve natin ang buong pamilya sa ating witnessing o sa ating pagilingkod. At times, invite a pastor or a guest to lead in these studies for a different outlook. Pero napakasarap po na tayo ay maging witness sa ating Panginoon. At isang kasiyahan na hindi natin ma, uh, mabili ng salapi sapagkat ito'y kasiyahan na ibinibigay ng ating Panginoon. Church leaders need to guide their members into spending time together seeking the Lord. So tayong mga leader ay dapat nating i-guide ang ating mga membro tungkol sa paghahanap sa panalangin sa ating Panginoon. The promise is made on condition that the united prayers of the church are offered and in answer to these prayers, there will be expected a power greater than that which once is in answer to private prayer. So, ang ating pong pag-aaral, mga sulat ni Ellen White, talaga mga kapatid na kanyang dinidiin ang panalangin. Kung gusto nating lumago at gusto, gusto nating mabago ang ating pong pamumuhay ayon sa panukala ng ating Panginoon. The team ministry of today's deacons and deaconesses is transformed into God's image through Bible study, and through the growing relationship with Jesus. Yan po ang sinasabi sa atin na bilang mga lingkod ng ating Panginoon, tayo po ay pinapalakas para tayo maglingkod. Ano po, the study of God's word, continual dependence on Jesus in prayer and worship and a daily search for transformation of life must continue to the corporate corporate level of the entire congregation. Only then will the ministry of the church fully reflect the character of Christ. Mga kapatid, malapit nang dumating ang ating Panginoon. Tayong mga tinawagan ng Diyos pagka tayo naglingkod. Can you imagine? Nung ako sa Central Luzon Conference, ang membership ng Central Luzon Conference ay during that time, last year, ay 157,000. Can you just imagine kung ang 50,000 na lang ang maging witness para sa ating Panginoon. At yung mga 50,000 na yon ang nagtangumbay kalahati, in one year, meron 25,000 na tayong bagong kaanib ng ating iglesia. Kaya kailangan natin po mga kapatid, papanay tayo maging witness, hindi tayo lumago, hindi tayo nanalalangin, hindi tayo sumulong sa salita ng Diyos. Maging tapat tayong saksi Panginoon, sa Panginoon, pagka po tayo ay merong Uh, meron tayong pampalakas sa magitan ng ating pag-aaral ng salita ng Diyos at sa ating pong panalangin. Only then will deacons and deaconesses grow to full maturity. Only then will they see their faith community become strong and able to stand against every wile of the devil and be a witness to the serving grace and power of Jesus. Papaano tayo maging witness? Papaano tayo maglingkod? Kung tayo po ay dapat ding paglingkuran. Kaya nga, sabi ko sa kay Pastor Andoy, ang gawain ng pastor ay hindi gawain ng mga tao mahina. Kasi papaano ka maglilingkod sa mga kapatid? Ikaw ay, ay kailangan paglingkuran. So, ang dinidigin po ng ating pong pag-aaral, mga kapatid, tayo ay mag aral ng salita ng Diyos. Mag-set aside tayong time para pag-aralan ang Kanyang salita. Begin our day in meditating God's Word. At pagkatapos ating idalangin sa Panginoon, bigyan tayo ng lakas. Nawa ang bawat taong makakita sa atin ay makita ang Kristo na ating pinaglilingkuran. In conclusion, mga kapatid, when deacons and deaconesses strive for spiritual maturity and live according to biblical standards, their lives become a powerful witnessing tool for the power of God's saving grace. Bakit ang Seventh-day Adventist na itatag? Sa kabila ng ang ating bilang ay napakaliit, mga kapatid, tayo tinawagan ng Diyos. Merong importanting panukala ang Panginoon. Dalhin ang pabalita sa iba. At ang pabalita ng Seventh-day Adventist ay nakapaloob sa aklat ng Apokalipsis Kapitulo 14, versikulo 6 at tuloy-tuloy yung three angels' messages. Tangi lamang ang 70 Adventist, mga kapatid, ang may dala nito. At kayo ay tinawagan ng Panginoon. Ako'y tinawagan ng Panginoon para dalhin ang pabalitang ito. Malaki ang magagawa ng mga diakono. Hindi namang naglilingkod sa loob ng ating iglesia, maging mga diakonesa. Hindi lamang tagatanggap ng ating mga tithes and offerings kundi pa naman tayo naglilingkod din sa labas ng ating iglesia. In closing, meron akong kwento sa inyo sapagkat ako po ay mahilig sa gawain ng stewardship program. Napakagaling ng nung ito. Yung elder ng ating church nag uh, nagpromote ng tithes and offerings. Kung bakit naman itong diakonong ito nung siya umakyat sa pulpito, hindi po siya umalis sa harap ng, ng elder na nag-promote kung hindi dudukot ang elder na ito. Yung elder, dinukot ang kanyang pitaka. Pagkatapos, nakita yung tig-isang libo, tiglamang limang daang piso. Ang nakita niyang pinakamalit sa kanyang ngayong pera ay isandaan. Sabi ng, ng elder na ito sa Giacono, kapatid na Giacono ha, ah, sampung piso lang dyan. Yung 90 sukli ko, mamaya bigay mo sa akin. Kasi hindi, nag-promote yung elder eh. Hindi umalis yung Giacono. Magaling yung Giacono. So pagkaraan ng service, eh kung ugali sa church, yung tesorero o tesorera, binibilang na yung pera. So, nakalimutan ngayon mga kapatid, yung 90 pesos, isosoli, naresibuan na. Kaya noong yung elder ng church, ang tanong sa Diakono, kapatid na Diakono, asan ang sukli ko? Naku, kapatid na elder, nabilang na po, na. Sabi ng elder, sige nga, next time yung 90 pesos, yun ang aking offering. Mga kapatid, ang gawain nyo sa loob ng iglesia, pagkapaayos ng ating kapilya kapatid kasama ng mga diakono, diakonesa. Sa panahon ng Santa Sena, sa panahon na tayo ay may binyagan nandyan ng mga diakono at mga diakonesa, sila po'y aalalay sa mga bibinyagan nandyan ng mga diakono, diakonesa upang idalangin ang mga bagong kapatid sa iglesia. Nandyan kayo sapagkat kayo ay ginagamit ng Panginoon. Noong lumago ang church, kinakailangan magkaroon ng diakona-diakonesa sa paglago ng ating church. Kailangan po kayo. Pero, papaano tayo maglilingkod kung tayo hindi nag ng salita ng Diyos? Papaano tayo maglilingkod, mga kapatid, kung kulang tayo sa panalangin? Papaano tayo maglilingkod kung wala tayong desire na maglingkod na bilang saksi ng Panginoon? Alam ninyo, noong unang mga kaalib ng ating church, sila po ay ay tumanggap ng banal na Nobody can stop them to preach the gospel. Pinapatay na sila. Sila po ay ayaw tumigil. Ang iba binibilanggo, ang iba naman ay uh, talagang minamaltrato. Pero sa tinanggap nila ang dilang apoy ng banal na espirito. Wala pong makapipigil sa kanila. Ganoon ang mga diakono at mga diakonesa na sila po ay consecrated sa gawain ng Panginoon. Kaya mga kapatid ko, pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon, siya nawang sumainyo, nyo, pagpalain nawa ang inyong kanikanyang pamilya. May God bless. It's one of us.